Is, pwede ba magtanong? Alam mo ba kung saan yung Lapas Market? Kasi magbabatchoy sana ako eh. Nakita mo yung poste na yan? May daanan, yan siya na maliit. Doon ka sumulod para laktod. Okay? Tapos, dire-diretso ka lang doon pagsulod mo doon sa eskinita, pawala ka. Makita mo na doon yung market. Sige, thank you na lang. Baka mawala pa ako, tinuturo mo ko sa pawala. Thank you. Sige, you're welcome. Along ka. Tinunto ito. Nandidilim ng paningin ko. Umalis ka na. Huwag mo ako kausapin. Sinasabi ko sa'yo. Hindi puta. Huwag mo nga ako kausapin. Tinunto ito. Iabot mo nga sa akin ng patis. Ano to? Sabi ko sa'yo patis. Ano ang binibigay mo sa akin? Ha? Lisan mo palitan mo. Patis nga ang kailangan. Ito pa rin mo pa din ito binigay mo sa akin. Ako na nga maghahanap. Ito patis, oh. Ano ba binibigay mo sa akin? Iyak-iyak ka dyan. Di ba matagal ko na sinasabi sa'yo na iwan mo na yung boyfriend mo na yun na wala namang kwenta? Diyos ko. Tapos sabihin mo sa akin, mahal mo. Hindi punggol. Wala namang ibang ginawa yun. Umangkas lang sa'yo. O, ikaw naman, sarap-sarapan ka. Tapos mahal mo. Naku, siya lang ba marunong umangkas? Sinabi ko sa'yo eh. Maraming lalaki dyan tayo. Uy, sinasayang mo lang. Ganda mo sa kanya. Diyos ko. Tingnan mo yung tsura mo ngayon, oh. Hindi ka nga makaligo-ligo na ilang araw na ano, siya na lang ang mundo mo. Ano timsong mo sa kanya? I can't live without you. Paano ang puso ko kung wala ka? Ay, Tinunto ito. Palitan mo na yan ang I will survive. Ayusin mo nga yung sarili mo. Hindi na ganyan. Ay, ang butsi mo ah. Matigas din kasing ulo mo eh. Tinunto ito. Dahil magluluto ako. Eh, gusto ka bang ulam na ipaluto? Mukhang sumasapnot. Ang lalamunan ko, parang gusto ko ng putsiro. Dahil, lutuan mo nga ako. Sige, relax ka lang dyan. Lulutuan ka ng putsiro, okay? Saglit lang. A few moments later. Day, andito na ang putsiro mo. Putsiro yan? Hindi punggol. Sa sapnot na tutunyan ko, gusto ko ng sabaw putsiro. Yan pa. Tinunto talaga ito. O ano, nakibot ka? Kanina pa kami dito nag-aantay sa'yo. Hindi mo man lang ba nakita ang oras? Alam ko alas 5 tapos ng klase mo. 30 minutes lang pa uwi ng bahay. Lisel, wag mo nga kaming lukuhin ha. Hindi mo talaga kami iniisip dito sa bahay. Sarili mo lang iniisip mo. Ayaw di punggol na bata. Ito, hindi ka naman tumawag or nag-message ko na saan ka. Gabi na oh. Patulog na kami oh. Tingnan, patulog na kami. Ikaw wala ka pa. Akala mo makatulog kami pag ganitong wala ka pa? Eh, kalintian na bata ni. Ano gusto mo? May eskwela ka o mamana ka? Kung gusto mo mag-asawa ka, sabihin mo lang. Hindi yung pinag-aantay mo kami dito. Nagkakabalaka kami sa'yo. Sus. Pasensya ka ngayon. Akong tuntuhin dyan kasi naranasan ko na yan. Ikaw ha? Sinasabi ko talaga sa'yo. Sinasabi ko. Tinunto ito. Tulad sa kwarto. Ga, tignan mo nga to. Ga. Tignan mo. Ga. Nakausap kita. Kung saan-saan ka tumitingin. Anong hindi ka tumitingin? Nakita ko. Dumaan, babae, nakapikpik, short. Lingon-lingon ka kaagad. Kung sinabi mo sana, hindi nag-short din ako. Isang lingon pa. Tutuslukin ko na talaga yung mata na sinasabi ko sa'yo. Nakatatlong ga na ako sa'yo. Titistingin ko tong bayo ko. Saan-saan ang mata mo. Hindi mo tuloy ako narinig. Huwag mo tingnan. Gusto mo tawagin ko? Papalapitin ko sa'yo. Tanungin mo pangalan. Gusto mo? Tapos, sabihin mo na rin, magsama na kayo, kunin mo lahat ng mga gamit mo sa bahay. Okay? Tapos, usapan. Tinunto ito. Pag-ari ang aton kasaysayan. Sa diin ka, Junjun. Junjun! Junjun!
Junjun, sa diin na pala ikaw. Junjun! Junjun, sa diin ka. Junjun, nga aging bayaan mo. Junjun, diin ka, Junjun. Junjun. Wala ka nagpabalo kung diin ka. Ginbayaan mo lang ako, gulpe. Ang utang mo, tanay, ginbayaran mo, tanay, bago ka naghalin. Tinunto ito. Kaya daw ngara ako sa rape, oh. Sige, mabula na ta. Sa letra sang B, tae. Ano ang tae, ma? Dahil kung hindi kabalo sang tae, pakadto to sa CR. Tanan kami hindi nagka-consumption. Sino hindi mag-entra? O, bula. Sa letra sang O, kalbo. Ang linggo na, wala pa? Sunod. Sa letra sang I, dalaga. Bingo ko. Bingo na so. Ang tong ha. Hindi, pagkalimtan tong. Tinunto, ito. Inday. Alay ka dito. Ang sabi ko sa'yo, timplahan mo ako ng kape. Yung standard na iniinom ko ng kape. Ano to? Ang tabang. Walang katamis-tamis. Si sir mo nga, wala nang katamis-tamis. Sa akin, ito pang kape. Ginawa mo din na katulad ni sir mo. Diba sinabihan kita na medyo tamisan, walagyan mo ng kalamay pa? Ay, naku naman, oh. Tapos, hindi pa masyado mainit. Siguro ang tubig, hindi mo ito masyado pinabukalan mo. Sabi ko sa'yo, pag nang-init ka, tubig, yung mabukal na mabukal. Ay, Inday, pagka ganyan, bawas ko to sa sahod mo. Ayusin mo sa susunod. Hindi yung ganito, papunta akong trabaho, gusto ko mabuksan ang isip ko para maalerto ako. Ay, balik sa trabaho. Tinunto ito.